Tayo, sige tayo ito. Pre, magmotor tayo na, pre. Diretso lang pa. Nakakaroon ng lumipad. Tomar
dadali.
Passport na rin na. Paling balat ha? Wala lang naman sila. Wala ka. Sir. Nalala mo po. Hindi lang. Sir. Mananalo mo po. Instagram. Mananalo mo po. Instagram. TikTok. Huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?